Hi mga Pops, mga Lodi, welcome back to my YouTube channel. At ngayon natin tayo ng charity event dapat doon sa San Francisco Elementary School, Irigas City, ngayong araw ng Linggo, February 27, 2022. At atin tayo ng charity event at papunta na tayo doon sa venue kung saan ang charity. At bago yan, shoutout muna sa mga riders and sa kapwa ko motovloggers ng BMB family, Bicolano Motovloggers, RS sa biyay nyo mga Pops. At shoutout sa lahat ng atin. At bago yan mga Pops, papasok muna ang ating intro. Guys, papunta na tayo sa San Francisco, Irigas City. Pagas muna tayo kanina. Doon tayo dadan sa San Pangaraon, barangay namin. Baka marami ng mga riders doon. Shoutout sa mga riders na atin. RS sa inyo mga Pops. Tayo na nga mga Pops, dito na tayo at mas lalong tayong nauna pala ngayon. At wala pang mga riders at mag-register muna tayo dito para mauna tayo matawag mamaya. Sige mga Pops, kaya na lang po. Shoutout DY Vergara YDs in the dress Pops. Shoutout Bicolano Motovlogger family. In their trips, please declare peace on the roads that they travel down and pray that you lead them to their destination. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Salamat po. Wait, selection na po i-opening naman by Pops Amro in Di mga riders, may mga kapag sa kuyang mga hilig, may mga gasolina, may mga hilig. Motovloggers, salamat ng mga tios, hindi ko pong ini, Motovloggers, BMB, Bicolano yan ako. Ginagawa?
And Brunei, thank you very much. Perjalanan mau ke depan mulai tertutup para lagi bangsa kecil yang ada di Kabupaten itu dari mana mabuhayan ka or mabuhayan tayo, magpatugtog na ng buso! Yung mga walang dito, papipilit! Ang kaya ng tugtog natin. Tugtog natin, ang tagal ko na ayan, welcome po sa mga bagong dumating. Ayan, ako na naman yung nahihila dito. Ako daw kasi yung makapalang mukha. Ako na lahat. Yes, kayo po. Shoutout sa mga batang Parpar G. At nandun na po ang anniversary sa Estates. At may mga katapon ng pera para sa beneficiary. At makatulong at matipon po, marami dito. So, pati po sa ating beneficiary ngayon, congratulations po sa iyong bagong wheelchair. At alam niyo po, ako bilang isang nurse po ako by profession. Na-appreciate ko po at ako po ay natutuwa, lubos na nagpapasalamat na meron pong katulad ninyong lahat, na merong mga advokasya na ganito. So, sana po, i-request ko po, palakpakan po natin lahat, ang ating mga sarili. Kasi bibihira na sa ganito karaming grupo, meron pong mga advokasya, barangay, meron kaming programa. Ang programa namin para sa mga riders, para sa mga delivery riders, pati po sa inyo po, kami po ay nagbibigay ng libreng blood pressure sa mga riders. Pwede po sila from Monday to Friday,
bumisita sa health center. At kung meron pong medyo mataas ang blood pressure, meron din po kaming mga gamot na libre lang pong ibinibigay namin. So yun po ang isa sa mga naisip ko bilang suporta po sa Riders Club. And syempre, hindi naman po siguro lingid sa kaalaman ng iba na ako po ay tumatakbo bilang City Councilor ng siyudad ng Iriga. Opo, salamat po. Pero bakit ko po yun napag-desisyonan? Kasi po gusto ko pong maging boses. Boses ng mga barangay, gaya nyo po, boses ng mga rider. Ang trabaho po ng City Councilor ay gumawa ng mga resolution and ordinance para po makatulong, hindi lang po sa barangay, kundi sa inyo po. So siguro, kapag po ang inyong lingkod ay nabigyan ng pagkakataon, ako po ang magiging boses ng mga riders sa Conseil. Yun po. Salamat po. So hindi na po magkatagal, lahat po ng grupo, lahat po kayo, salamat, welcome po kayo sa aming barangay. Ilang grupo po ito, Ate Tangning? Lahat. Hindi yung clubs. Yung ilang logo? Pero yung niya? Hindi pa. Ang dala ko po kasi bilang pasasalamat, isang medal para sa iyo. Personal. Yeah! Wardu! Ward Records! DMB Rap! Yeah! Yeah! DMB! Bicol Motovlogger! Sa laro gabus! Pati mga rider! Club, Moto Johnny Riders Club, and you were po, gusto niyo po maghagad din tabang sa inyo, higit na pinansyal, sa member kang URD, sa member kang Moto Johnny. Si Sir Lalong niyo po, naghagad po ang club nila para makadagdag pinansyal sa pagpalulong. Kasi po, kunyang po napisente, nakabulong po siya. So, dahil po, nakaschedule po na alam po ang lupo. So, naghahatag din po sila ng tigit na pinansyal. Mahatag po kami sa ito, tigit na tapang na lang po para po sa galan. Si Member Women po, ikaw po siya na yung hilang na tuberculosis. So, tigit na po na medical assistance ang ihahatag din po sa ito. Mapaikot po kami ng helmet para sa gabos. Sarong helmet lang po. Sa sarong helmet, mabangon po ito kanduang member. Salamat po. Shout out, Solo Viaero. Sa kuyang mga hilig! Morning po sa lahat. Sa mga riders po na lang dito, gusto po sana namin i-invite sa March 6. Gagawin po na namin sa sila po sa init. Yung pinipishari po na ng lobby si Maminet sa Pagkakasina. Dahil po sa Riders, sige jamming lang kita hanggang maugma. Problema ka pag sinabing BMB, puro may talento, makurag din sa sili. Mga Bicolano, dahil ko papadaog talaga ang BMB. Bicol Motovlogger, mahabang buhay na iba niya. Nandiyan na kamo sa grupo may magsali. Babae ko na lang, pwede mamagpali. Nandiyan na kamo sa tutubo mamababaili. At ayun mga paps, tapos na tayo sa ating charity event at papasok na tayo sa trabaho. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na upload na video. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you very much.